Mula nooy nagtutulungan, Pilipino ay nagkakaisa, sa ibang bansa ay magkakasama. This is Tinig Pinoy. Tinig Pinoy! Tinig Pinoy! Isang mapagpalang umaga po or gabi kung kayo po ay nasa Pilipinas o sa ibang bahagi ng Asia katulad ng isa sa ating mga co-host today. Sana po ay naging maganda ang pagpasok ng taon sa ating lahat. Yun pong mga negatibong mga nangyari sa ating buhay noong 2021, sana kasama ng umalis noong nakaraang taon. So salubungin po natin ang 2020 na puno ng pag-asa sa puso at sa kaisipan. Yan. Kasama po natin ngayon dito sa ating munting palatuntunan ang ating co-host from Waterloo. Let's say hello to Dina O'Brien. Hello, Dina. How are you today? Hello, Kuya Dan. It's -7 degrees from Waterloo and snowing. So, sa mga kababayan natin na nandito sa Canada, bundle up warm. Tapos sa mga tagapakinig natin na sa ibang dako ng mundo, magandang araw, magandang gabi. Sana masaya ang naging Pasko ninyo at mapagpalang bagong taon sa inyong lahat. Welcome po 2022. Sana maganda ang ating magiging bagong taon. Yan. Sana nga po. Yan ang ating wish and we wish that for all of us. You spoke earlier sa mga kababayan nating nasa ibang bansa. He is nowhere in snowy Canada. He is somewhere in the tropics. Let's say hello. Hello, Chairman Nacario. Magandang gabi po sa inyo lahat. Chairman. Hi, good morning everyone and good evening everyone and Happy New Year to all of you, especially to Dina and Kuya Dan. Kamusta na ba ang winterland natin dyan? Well, I have to rub it in. Anyway. I can say we are suffering because we're indoors. But whoa, Mamaya po ang suffering ko kasi magpapala ng snow. Yan. Mind you, I miss it. You do, eh? Well, you're always welcome. Mind you, I miss it. I'm missing it. I'm missing the white stuff. Well, so when are you back to snowy Canada? Another week or so, mga 10 days pa, I'll be here. But I'll be back to reality pretty soon. I will wake up from my dreams. May naghihintay sa'yo ng white stuff. I know. When I get there, I will go visit Kuya Dan in Ottawa. We should drive there, Dina. That doon natin gawin ang program. There you go. Okay, well, si Man Nacario po ay obviously wala siya sa Canada dahil ang lagi sinasabi niya ay namimiss niya yung white stuff. He is somewhere in Asia and fulfilling one of his bucket lists. Okay, so take care always, Chairman, and we hope to see you soon in Canada. Meanwhile, let's say hello muna doon sa mga maagang nag-check-in sa ating, si Charme, sabi niya, good evening daw, enjoy lang, and hello to all katinig. And we have, she also says, hello Ma'am Dina, and hello Chairman. Si Maru Canegamor says, good evening Kuya Dan, Dina O'Brien, and Sir Chair. Sir Chair, okay na, Sir Chair. That's a new title, Sir Chair. Rhyming word, Sir Chair. Okay. So, kamakailan po ay sandali, paano ba natin tatanggalin itong nasa screen natin? I-hide natin. Yun. Yeah. So, kamakailan po ay pinirmahan ng ating Pangulong Rodrigo Duterte ang isang batas na sa palagay namin ay magiging isa sa mga tampok na aasahan ng ating maraming kababayang nasa labas ng bansa. And I'm talking about the overseas Filipino workers. I know that there are at least 10 million of us na nasa labas ng bansa kung saan sa ang dako ng mundo nandoon, nagtatrabaho, namumuhay. So, sa batas po na ito, which they call the Department of Migrant Workers, inaasahan natin na matutugunan na yung mga hinaing ng marami sa ating mga kababayan
na umano ay hindi nabibigyan ng tamang pansin. Ang unang tanong dito, Dina, ano sa palagay mo magiging impact ng DMW sa Pilipinas? Ano po, magiging beneficial po sa lahat ng ating mga OFWs dahil mas parang sinolidify nila yung support para sa kanila. Mhm. Halimbawa sa ibang bansa 'pag, naranasan ko ito nung nasa Africa kami, meron kaming embahada doon. Nung merong konting gulo-gulo, Mhm. hindi namin malaman kung paano walang coherent na response doon sa kung saan Right. kami Yeah. pupunta 'pag halimbawa, pumutok na yung what do we do? Gano'n. Right. So, yung Department of Migrant Workers ngayon lahat I think they're going to plan ahead everything. Nakikita na nila yung mga risk, and then they're going to put a plan. Okay. Well, Yeah. that's a lofty expectation, Dina, and I cannot blame I you, think no, it's one of for them. Some friends of mine, they said, parang isa sa mga nakalagay doon sa so the Department of Migrants, meron silang plataforma, di ba? So I think Mhm. one of the platform is like what I said. So, Okay. Well, that's good. And that is a positive outlook sa magiging impact ng DMW. I'd like to hear the thoughts, though, of Chairman Nacario. Tama si Dina, Kuya Dan. I think what's going to happen is this department will be able to focus more and pay attention to the needs of our OFW Mhm. and leave the diplomatic mission with all their diplomatic and consular matters na functions, no, na mandate. And the Department of OFW being established already, they'll be able to come up with funds to be able to Right. service our kababayans in terms of being able to fund all the programs that they need while they're abroad, and the ATN, what we call ATN, the assistance to ATN, nationals. yeah. Na, although ito, siguro itong function na to paghahatian pa rin ng DFA kung hindi naman OFW yung assistance po provide nila. But more specifically for OFW, mga kababayan natin, mga bago natin bayani, their need will be immediately given attention Right. in terms of funding, resources of human resources, at saka yung mga requirements na nila. So wala na tayong ngayon napasahan kasi you have to understand the Department of Foreign Affairs, if they need something from the sa Labor Department, they have to go to another department. But with the Department of OFW, na yan, streamline. So they can act on issues and the labor issues, they can coordinate with the Department of OFW. Katulad yan ng gobyerno natin, they are helping our OFW, fantastic ang support ang binibigay nila. Yeah. So they were saying na consolidation, lahat ng umbrella, katulad ng POEA, Polo, Yes. OUMMA, yung mga maliliit na agency, I think they're OMWA. under OMWA. Isang OMWA, yeah. Yes, opo. Parang yun ang Yes. pagkakaipindo. Nila, DOLE, whatever, NMP, DSW, attaché, ganun. Parang inisa na lang talaga nila. Correct. Right. Ang nakikita ko dito from my own personal observation is that yung dating incoherence sa approach towards the issue of the OFW ay magkakaroon ng coherence. Sabi nga ni Dina kanina, if I can borrow her word, kasi sa ngayon po, ang setup parang yung polo lang nando doon, di ba? Sa mga bawat embassy, merong polo looking into the affairs affecting the OFW. And then, napakaraming departamento, kapareho halimbawa sa OWA, kung saan nandoon ang ating kaibigan si Hans Kakdak, Admin Hans. Pagkatapos, nandiyan dyan yung, ano pa yung isa? Na malaki. Kasi yung DOLE is DOLE. That's a Department of Labor and Ano yung Employment. ILAB? Yan ang hindi ko alam. I think that is something that we should look into. Pero sinasabi ko dito is that ngayon, kasi dati-rate, nagre-report halimbawa yung OWA sa DOLE. DOLE is already a
gigantic department. No? Napakalaki na yan. Kasi isang issue sa Pilipinas, yung labor. So, siguro dapat ang gagawin nila dyan, hindi yung para puro mga reactive. No, ha? Anong nangyari? Merong isang kababayan na, halimbawa, inabuso sa Saudi Arabia. Ang nangyayari, tutugon lamang, magre-respond lamang yung mga departamentong involved, ano, ha? Pagkatapos i-coordinate pa yan sa foreign affairs, kasi yung foreign affairs lang ang legal entity na kinikilala internationally, hindi yung DOLE, hindi yung OWA o whatever. So sa ngayon, yan ang nakikita personal na nakikita ko magiging benepisyo ng ating mga kababayang migrant workers dito sa bagong kinreate na DMW. Pero at the same time, sana, kasi papasok yung bagong administrasyon, di ba? Ka-approve lang po, kapipirma lamang bilang batas ng DMW. Pero yung implementasyon kadalasan, doon nagkukulang no, ha? Kasi merong mga tao, politika ang inuuna. And we know that most of the times, yung mga na-assign ng mga department heads o yung ministry, mga appointed ng mga kandidato. Sana naman po kung sakaling mangyari ito, maiwasan na ilalagay dyan yung taong walang kamuwang-muwang. Gusto kong gamitin na halimbawa si Dar, yung sekretaryo ng Agriculture. You know, like people may like him because he's a nice person. He has a doctorate. But so far, yung mga ginagawa halimbawa ng ministry, nung agriculture, taliwas doon sa ikauunlad ng Pilipinas towards food sufficiency. Yan ang problema ng isang bansang mahirap na katulad ng Pilipinas. Ang nangyayari ngayon, parang Department of Importation, yung papel ng agriculture, di ba? So sana po, kung sakaling mangyari ito, ang i-assign dyan, and I think jumping putting the cart in front of the horse, ano, ha? Sana po hindi naman ganyan ang mangyari. And unfortunately, Mr. Duterte's term ends in June. So ano kaya ang mangyayari dyan? Man, ikaw mas politically savvy ka sa puntong ito. Ano sa palagay mo ang mangyayari dito? Oh, mukhang nag-freeze si Chairman. Well, like any other startup undertaking, it could be a very rough first year. Kasi like what you said, tamang-tama yung sinabi mo sa Kuya Dan, na maghahanap tayo ng ilalagay na secretary dyan. Talagang gagampanan niya yung mga tungkulin at mga mandate na mabibigay sa kanya. It might be difficult kasi wala tayong track record pa as far as this OFW. So we will be getting information or experiences from DFA, from DOLE, at saka from ano ba tawag dito sa mga ano natin sa Overseas Filipino Commission. Yung mga information that they will be gathering all these things. Yeah. Ang ano lang, ang plus point lang dito, having our own department, meron na tayong budget para sa mga Pilipino. I love that. Yan, napakaganda yan. Mapapadali lahat ng mga pangangailangan ng mga kababayan natin. At tulad right now, may OWA tayo, under the Department of Labor, meron naman OMWA under the DFA naman. Ito yung welfare assistance. Pero yung OWA, yun yung insurance naman sa DOLE ng mga overseas Filipino workers. But I mean, they all work. These programs are very beneficial to our kababayans. Kaya lang, sa dami nga ng department na kailangan makikoordinate ka na. Mawawala yung coordination dahil the Department of OFW na ang mga hawak niya. Yes. Tama. So, under one umbrella, parang isa na lang ang puntahan. That's right. Correct. And then it brings to mind yung project ni Senator Bongo, yung Malasakit Center. Sana parang ganyan, ano, ha? Parang ganyan sana ang maging approach ng DMW. Anyways, it's too early in the game, but at this point, you know, I wish for the government to be able to implement this without snag. At ang ma-appoint na head ng DMW, at least yung taong po pwede natin sabihin, he has the will, he has the passion, and he has the correct experience. Yan. So ganyan po ang ating panalangin. Kasama yan ang ating resolution, ng ating wish for 2022. Parang yung ginawa ni President Duterte na, di ba, ginawa niya yung
mag-renew ng passport, magsisecure ng NBI, Right. under one, di ba nilagay niya na lang lahat Under one department na lang. Yeah. Ganun para sana mangyari. Mhm. So, sabi ko nga, we wish that this thing will really be implemented with the right mindset. Hindi yung, like you're hobbled by the political bickerings. Yung mga tao na gustong, gusto ko yung papel na yan. Medyo importante yan. That will guarantee me, Yes. Totoo Totoo yun. Yeah. So, recently, bago matapos ang taon, Dina, Chairman, meron ako nabasang isang napakagandang punto de vista, si Alex Magno, one of the known columnists in the Philippines. Kinuha niya yung resulta ng mga surveys ng Publicus, ng Pulse Asia, ng OCTA, at ng marami pang iba, pati yung survey na ginawa ng DZMM yata yun. DZRH. Lumalabas that as early as now, medyo 4 na buwan pa bago ang eleksyon, yung numbers ng UNITEAM, when we say UNITEAM, yung po yung BBM, Sara. Pag-team ni, Yun pong numbers nila, si BBM, that's Bongbong Marcos, 54%, si Sara naman, 50%. Sabihin nyo, parang, 54%, nothing. Pero ang kasunod po, yung closest, 14%. Okay? So yung susunod pa na tatlong kandidato bilang presidente, pag pinagsama-sama po natin, yung total nilang survey points, hindi pa aabot sa 50 or even 40. So, anong ibig sabihin yan? Your take, man. Well, yung survey yan, trending yan from the beginning na nag-announce ng candidacy si BBM, si Bongbong. Okay. At the same time, nung nag-team sila ni Sara as unity team, the trend that time, ito yung popularity. Although, like what we've been saying in the past few programs that we had, things might change itong after Christmas. Pero with what you presented, Kuya Dan, yung statistics na lumalabas, it's getting stronger. Ang nakakapagtakpa, bumababa pa yung mga kalaban. Yeah. So, that's more or less defies yung logic natin nung una na sabi, as the campaign progresses, makaka-gain grounds yung mga humahabol dito sa popularity. I'm talking only of popularity. Hindi ko pa sinasabing support. Hindi ko pa sinasabing yun ng mga boboto kasi pwede pa magbago isip yan Yung popularity na yan ng unity team, talagang napakataas. I'd like to pick up from what you said just now, man. Yung pwede pang magbago ang isip ng mga tao. I want to throw that question to Dina. What do you think, Dina? Well, I can't remember the statistic, pero parang yung tanong kay BBM, di ba, ginawa nilang region by region. It's like, yung tanong nila is, meron ka bang kung hindi tatakbo or something happened to your first choice, sino ang magiging choice mo? Parang bongbong or nothing, parang mataas yung percentage Yeah, okay. Something like that. So that means, nakaano na sila in their mind, he's the one I'm going to vote or I'm not gonna vote. Something like that. Parang mataas yung percentage mga tao na either him or no one. Yes. Yeah. So parang, patungkol doon sa sinasabi ni Dina O'Brien po ngayon, base doon sa pananaw ni Alex Magno, which is actually not just numbers pulled from thin air, these are based on scientific surveys done by Publicus, by OCTA, and Pulse Asia. Tinanong po nila yung mga respondents. Sabi nila, yung bang pinili mo ngayon, halimbawa ngayon, decision mo, si Bongbong Marcos ang iboboto mo, ano ang chance na magbabago pa ang isip mo? Lumalabas po, according to this survey, 74% of those respondents are saying, no, my mind is set, I'm gonna vote for BBM. Ganun din po yung kay Sara. So, lumalabas po
na kahit bawasan mo ng 30%, kasi 74%, ano ha, bawasan mo ng 30%, yung mga sa kasalukuyan na nagsasabing iboboto nila si BBM, which is 54%, according to the surveys, aba, mukhang hindi pa rin matatapyas, ano ha? Mukhang mananalo pa rin siya. And from all indications, if this trend, which is upwards, keeps on going for the first time in so many elections, I think easily, 2 decades, magkakaroon tayo ng majority president. Yeah. Majority president. Are you looking at things like this also, man? Yeah, I think the trending, that's why I'm saying to you, yung trending nga eh. Nung before Christmas, I was hoping that yung mga kalaban ng Unity Team ay makaka-recover doon sa bulusok ng Unity Team tandem, no? Unfortunately, hindi yun eh. Ito lang nabasa ko kanina eh. Bumababa pa ang suporta nila, which is amazing. And Kuya, not only that, despite doon sa propaganda and everything, but they're trying everything to parang discourage yung mga vote, it's not making any dent doon sa survey, di ba? Hindi pa rin sila nagbabago kahit anong ibato nila sa UNITEAM. Parang hindi natitinag yung yung mga supporters. So siguro tawag nito na yung mga voters is something na yung negative campaigning siguro it's no longer not working. That's what you're saying. Yes. It's not working in their favor. Nagiging mature na yata yung mga voters, something like that. I don't know. Yeah. No, that's a valid point, Dina, no? I think what are the opposition ng mga kalaban nila BBM at Sara, I think they should sit down and rethink their strategy. Yes. Kasi for the longest time, since nag-file ng candidacy ng COC, yung strategy nila is not working. As a matter of fact, that sign na bumaba pa yung mga percentage of acceptability nila sa mga botante, imbis na mapataas sila, bumababa. I think they should all sit down and stop whatever they're doing and rethink. Hindi nag-work. Yes. That's what they should be doing. Present something better than, better. Higitan mo yung kalaban mo para kung gusto mo para tingin natin, patas ka lumaban, di ba? You're offering something more than what you're, Is there anything you noticed, Dina, sa mga campaign strategy ng Unity Team na I think that kung kalaban nila, kailangan nila i-adapt na rin? Yes, I mean, if they're listening and if they're analyzing very well, what is it that makes them go ahead, they should, use the same strategy. Pero parang ang UNITEAM, they're focused sa messaging nila. And they're not, hindi, ang tawag nito, hindi sila nagpa-practice ng gutter politics. Negative campaign. Yes. Negative so campaign. They're focusing on their messaging that pagkakaisa, just, by being united, tama na yung, let's work together. Di ba nangyari yan sa Vietnam? They've done, tapos na sila nagsawa na rin sila sa Right, yeah. Nagsawa na sila sa away-away, nagsawa na sila sa politiko. Okay, let's just work together. Let's see what we can do. Yes. Yeah. Kuya Dan, ano naman Go ahead. Kuya Dan, ano naman masasabi mo rin sa naririnig natin na si BBM daw ay hindi nagpapa-interview sa mga mainstream na bias na media. Baka yun ang effective. Hindi siya nagpapa-interview sa Rappler, sa Philippine Inquirer, sa Philippine Star. Hindi siya nagpapa-interview. Kaya hindi nila ngayon alam kung paano siya ngayon sisiraan.
So yung mga bias na media raw, sabi na, nahihirapan sila kay BBM dahil hindi nila makitaan ng makuhaan ng baho na, Wow. campaign against ng mga policies ni BBM. What do And you that's think? why he's smart. Well, I'm not I'm not really convinced that mainstream media is that strong these days. Ah, Pero if this is indeed true, well, that is a good strategy, ano ha. Una, alam mo na hindi naman ganong makabuluhan yung spin na pinalalabas nung tinatawag na mainstream media, which I question. I don't think that they are still considered mainstream. Traditional media, yes, I will agree. Yes, Pero okay. mainstream, Brad. I think SOCMED is much more powerful these days. In fact, Yes. ngayon kung ikaw walang SOCMED presence, well, you're behind the game. Kaya nga sa Pilipinas ngayon, dati-dati, pag nag-file ka ng candidacy mo para sa isang national position, ang requirement ng COMELEC o ang titignan ng COMELEC is your ability to mount a national campaign. Ngayon po, hindi na tinitignan yan. Kasi nga, through social media, you can reach practically everyone who has connection to the internet and who in the Philippines do not have a cell phone. You know, pati magbabalot, naka-cellphone. Kung minsan, mas maganda pa sa cellphone natin. Diba? Pati In nga other yung words, they 5-year-old are ko na connected. pamangkin, may- Yeah, they're wired, they're connected. So therefore, they have the ability to learn and know what is happening in the country. So, tama palagay ko, kung totoo yung ganong strategy ni BBM, palagay ko, this is a very smart move. And I, again, applaud whoever is behind this campaign. They seem to be doing the right things most of the time. Ngayon, unfortunately, yung sinasabi ni Dina kanina na inihahambing niya sa Vietnam, yung political maturity. Well, hopefully it happens, ano ha? Kasi ako mismo, nasa labas ako ng bansa, pero action ako, araw-araw halos. Tinitignan ko yung nangyayari sa traditional media at sa social media. And I am the least happy when I see those. Yung mga negative campaigning nila at saka yung mga yung meron diyan, yung merong ale na kandidato na puro motherhood statement na sinasabi at saka kung magsalita para bang ang gobyerno sa kasalukuyan ay walang ginagawa. Para bang siya lamang ang nagtatrabaho, siya lamang ang may ginagawa. Hindi na po pinakikinggan ngayon ng masa yan eh. Kasi Ang gusto nakikita nila at nararamdaman yung tunay na kahulugan ng public service na nakikita at nararamdaman nilang ibinibigay sa kanila ng gobyernong Duterte. At Correct. ipagpatuloy sana yan ng ating mga government departments. Ano, ha? Bago tayo magpatuloy, merong comment dito si Maru Kanyegamor. I-share daw po mga katinig. Yes, konting pakiusap lang po. Sana po ay i-share ninyo, i-like and share ninyo itong ating munting programa para naman mas marami-rami ang makasama natin ngayong araw na ito. Susan Gray says, hello, good morning daw, Kuya Dan, Dina, and Mr. Chair. And Marvelous May says, hello, Merry Christmas. Okay, isa pa pong comment. Kung gusto po ninyong mabasa namin ang inyong user profile o makita namin pati yung picture ninyo, please allow StreamYard permission to post your profile sa Facebook. Instead na ganito po na generic yung nakikita natin. At kung ganito lang po ang gusto nyo gawin, isama naman yung pangalan ninyo. At kung nasa ang parte ng mundo kayo nando sa kasalukuyan, so that we can also acknowledge you properly. Elisa Relon, katulad po nito, Happy New Year daw to all. She watches from Calamba, Laguna. Yan. So maraming salamat po sa inyo mga nagko-comment. Sana po ipagpatuloy ninyo at sana po ay i-share ninyo itong ating munting palatuntunan. So balikan natin yung ating kwentuhan tungkol sa lumalabas na surging poll numbers ng UNITEAM. Okay, UNITEAM po meaning BBM and Sara. We know, like, obviously, kami pong tatlo ay pabor sa ginagawa ng BBM team. Pero hindi po ibig sabihin nun na ako personally, halimbawa ay boboto or sinasabi sa inyo na ito ang iboboto ko. Hindi po yun ang punto namin dito. Ang punto po namin dito ay alamin at i-share sa ating lahat yung aming munting kaalaman. Yung bang resulta ng aming pakikipagpanayam sa ibang tao, pagbabasa, and a little research. So yun lang po. Para nang sa ganun,
yung ating learning process towards a better 2022 election result would be better informed. Hindi po resulta lamang nung may nag-abot ng 500 pesos binoto na natin. Yan. So, man, yung tanong mo sa akin kanina kung ano ang pananaw ko doon sa umano ay nagre-refuse si BBM magpa-interview sa traditional media. Well, I hope I was able to provide my position on that one. How about you? What do you think of that? Yes. Ang isa pang Dan, let me just put this on the table. Medyo interesting to kanina si Dina made mention about yung strategy na ginagawa ni BBM sa campaign niya. Wala na yung mga negative, positive. Alam mo ba kanina, may nabasa ako na BBM is trying to inform all his supporters na tumigil muna sa paggawa ng caravan because of the pandemic. Yan ang gusto niya mangyari. Sabi niya, wag muna tayong gagawa ng mga mass gathering because of the pandemic for the next 2 weeks. Napakaganda, di ba? Yes, yeah. Sinuspend para masyado siyang magnanimous do sa mga ganun na moves. Kaya yung whoever is handling his strategy, they know how to touch the hearts of the people Sabi na, right now, ang importante is huwag magkasakit ang tao. Marami tayong supporter, pero you call them. Si BBM pa mismo ang calling on his supporters. Wala muna tayong caravan, wala muna tayong rally. Right. Kaya that will impact, that will stay in people's head. Na itong tao to may malasakit. Hindi siya naninira. Wala siyang ginagawa, kundi very good strategy. Kanina, this afternoon, nabasa ko lang. Dina, anong pananaw mo? Well, to pick up doon sa bakit hindi nagpapa-interview, why would he need the trad media? He can speak directly to the people, to the supporter by using social media. Before, kung politician ka, you need the help of the trad media to, help you para ma-build up ka. And then they have the shots to portray you whether you're a good candidate, not good candidate, 'di ba? Kasi may mga na sila mga traditional media, they were, whoever is giving them more funds, I guess. Pero kay BBM, he doesn't need to. You can speak directly to the supporter, to the people by using his own, Kayo po mga kaibigan. That's about the internet, about it. Right. Well, you're talking about the people in the internet, sa mga netizens. So, I would like to address this statement sa ating mga kababayan. Kung kayo po ay involved, halimbawa, or binibigyan ninyo ng kahit konting pansin ang political landscape sa ating bansa, ano po sa palagay ninyo? Sa palagay po ba ninyo, ang social media ay ganon kalakas upang maka-impluwensya ng kaisipan ng mga potential voters? Or sa palagay po ba ninyo, yung paring traditional media ang greater influencer pagdating sa mga political activities na katulad paparating na eleksyon sa Mayo? It would be interesting to know and hear from you. Yeah. I think grabe na ang influence ng technology kuya. Just think about the Arab Spring. Saan nag-umpisa yan? Paano natin nalaman? Social media. Through the internet. Facebook. Yeah, totoo yan. Yeah. Well, there is Facebook, there's Instagram, there's Twitter. Although marami nagsasabi yung Twitter daw para daw yan sa mga nasa sa upper strata ng society. Mga elite daw yan. So, isa po sa mga project na talakbayan sa panahong ito ay tignan yung ating mga senatorial balls. Unfortunately, I'm having a little problem sa technology ngayong araw ito. It seems na mukhang na-delete yata yung mga files involved dito. So,
I don't know how much more information we can share, but we can try sa ating munting kaalaman. So ipa-flash po natin sa screen Mhm. ngayon. Wala yung ano natin, traditional slide natin eh. Ayon. So dito tayo huminto, Dina, man. Last time. Yeah, kay Gibo Teodoro. Yan. So ano po ang masasabi natin kay Mr. Teodoro? Manacario. Yes, sir. Si Mr. Teodoro Sigibo is, I would say, seasoned politician na rin yan. At one point of time, he was a member of one of the presidential cabinet, and he ran for Right. president after ng term ni Gloria. Unfortunately, yung endorsement sa kanya ni Gloria did not help him. At saka nangyari at that time, hindi siya nabigyan ng financial support ng partido. That's why he did not gain any momentum as far as I know with Gibo. But I think Gibo would be a very good senator, having a vast experience at saka talagang ano yan, nag-iisip. Because he is one person na may integrity that, from what I've heard. No? I have no first-hand personal knowledge, pero from what I've heard from people who had admired his work, yun lang ang masasabi ko sa kanya. That would be nice. If we can have an additional senator sa upper house who can contribute sa mga usaping makatutulong sa pagpapaunlad ng ating bansa. How about you, Mrs. O'Brien? Parang isa siya sa mga thinking senatorial, something like that. So he's, he knows how the government works, and tawag nito, he has a lot to contribute for sure. Ang hindi ko lang alam kung gaano ka-aware ang ating voters, sa kanya by name. So I just hope na i-build up siya para makilala siya ng gusto ng mga voters natin. But yeah, I think he's fine. I think si Gibo Teodoro ay isa sa mga senatoriables na inadapt sa ticket ni Inday Sara. Tama ba yun? Yes, correct. Yeah, correct. I remember that he went to Davao. Right. Yeah, he went. Stage, Went early last year sa Davao. Yeah. To speak to Sara. Sara. And I think somehow si Sara is appreciative of the skills and abilities of Mr. Teodoro. That's why inadapt niya si Gibo bilang isa sa kanyang mga senador. Ito yung isa sa kagandahan nitong UNITEAM. Mukhang meron silang fair share of senatoriables that they will include in their political campaigns. So isa po si Gibo Teodoro. Siya po ay dating Secretary of National Defense nung kapanahon na ni Gloria Macapagal-Arroyo. Okay. Siya po ay nagtangkang kumandidato bilang presidente, katulad nga ng nabanggit kanina ni Chairman, pero hindi siya pinalad. Medyo mabigat yung kalaban dahil yung kalaban supported ng political machinery nung kabila. Yan. So wala po akong masyadong masabi tungkol kay Mr. Teodoro. I've heard him speak, and I've read on him, and I cannot say that I see anything derogatory or negative about Mr. Teodoro. So if I were to be asked at this point kung sino ang isasama ko sa aking Magic 12, palagay ko po si Gibo ay isa sa aking mga pipiliin. Yeah. Ikaw, Dina, ganun ka rin ba? It seems like siya yung person na tawag no, kung ikabubuti ng lahat, hindi mahalaga sa kanya yung partisanship. Okay. Tama ba ako? Parang you can work with anybody else regardless of which party. Parang feeling ko siya very open-minded sa mga
it does not put politics kung trabaho ng pag-uusapan. So statesman, ano ha? Mhm. How about you, Mr. Nacario? Yes. Yes, sir. He gets my vote. Okay. Yeah, pasensya na po kayo at medyo Kuya Dan, delay he yung gets my ano, vote. Yeah. delay yung connection kay Man kasi po ay nasa Cambodia siya. Sabihin ko lang kung nasaan ka man, sa Cambodia siya. So mukhang hindi yung infrastructure nila doon sa internet is no better than the infrastructure of the internet in the Philippines. So babalik ko tuloy ngayon yung aking laging sinasabi. Kung boboto po kayo, bumoto sana tayo ng taong makatutulong para magkaroon tayo ng food sufficiency, number 1 sa listahan ko yan, kasi yan ang kailangan ng bansa, instead of sige-sige tayong import, at saka yung internet po. Yung pong internet connectivity ng isang bansa ay importante sa puntong ito. Katulad na lamang ng isang negosyo, halimbawa na walang internet presence, dehado kagad. Like kulang kagad yung kanilang selling points because they're not able to reach as many people as possible. Katulad ngayon, kaming dalawa ni Dina, napakaganda ng connection namin. Thank you to Canada's internet infrastructure. Pero si Man is having a hard time. Magsalita si Man. Bago marinig ni Man yung sinabi ko, it will take time. Bago siya makapagsalita, it takes time. Kaya delayed po. So kung sa radyo kayo nakikinig ngayon, sorry, pasensya na po kayo kung medyo parang napuputol yung connection. Yun po kasi ang reality dahil nga mabagal yung connection. Kuya, parang yung mga requirement mo pasok sa mandato ng UNITEAM. Sabi mo, food sufficiency, di ba? Ang kanila, agriculture. Right. Tapos sabi mo, internet o digital infrastructure. Right. Parang pasok yung requirement mo dun sa mga UNITEAM na platform. Well, I think that it makes sense that we are aware of what the political parties are standing on. Hindi natin po pwede ngayong panghawakan lamang at paniwalaan yung sinasabi halimbawa nung isang ale na okay, well, I'm trying to unify our people, and yet the pronouncements are exactly the opposite. Parang divisive kagad yung dating. At yung plataforma, importante yan. Yung plataforma halimbawa nung isang kandidato ngayon sa Pilipinas, para lang i-oppose yung potential election as president of Mr. Marcos. Anong klaseng plataforma yan? Yan ba'y nakatutulong? Palagay ko po, on the opposite yan. So, medyo talasan po natin yung ating paningin. Suriin po nating mabuti yung sinasabi ng bawat kandidato. Lalo na po yung mga kandidato ngayon sa pagkasenador. Kasi po, sila yung magsisilbing parang katulong ng executive upang maisabatas yung mga importanteng panukala na galing sa lower house na makapagpapaunlad sa ating kabuhayan sa Pilipinas. Kailangan niya ng katunggali. Yeah. Actually, kailangan natin ng kakampi. Kailangan natin ng kakampi. Sorry. Katunggali is the other one. Yeah, the other one. Oo. Yeah. Kasi yun ang nangyayari din Merong mga inisyatibo ang executive, halimbawa, and they will be sent to the Congress. Ang Kongreso, pag-aaralan yan, they will debate on it, and then they will vote, and then when it's passed, they will send it to the Senate, di ba? For the Senate's approval. Para na sa ganun, maipasa yan sa presidente para mapirmahan. Pero pagdating sa Senado, doon na nagkakawindang-windang, nagkakawatak-watak yung mga tao doon. Yung panukalang iniakyat, kadalasan, sinisingitan ng kung ano ng mga kabalbalan na paborable lamang sa kanila o sa kanilang mga sponsor. Or maganda yung bill na yun pero just to oppose. Yes, yeah. Just for the sake of opposing. Yeah, just for the sake of opposing. Or uupuan, tutulugan. Halimbawa, yung si Senator Grace po, maalala po natin, napakaraming mga bagay na sinimulan halimbawa nung kanyang komite
imbestigahan, nag-interview ng ganito, nag-interview ng ganon. Mm. Pero in the end, walang desisyon, walang nangyari. And I'm talking specifically of something that has been bogging down the movement of people in the metropolis, and I'm talking about Metro Manila. Yun pong EDSA halimbawa, merong panukala na galing sa DOTR, doon po kay Secretary Tugade, na nakarating sa kanya, and she started doing some sessions looking into the possibilities. In the end, anong nangyari? Wala. It's Wala. been shelved. It's been slept on. Kasi ang katwiran, mangyayari niyan, magiging source lamang yan ng corruption. Hello? Hello? Wow. I don't know. Suddenly, I lost track of what I wanted to say. I was so dumbfounded when I heard that, when I read about it. Sabi ko, what? Because you are anticipating that people involved in the project would commit corruption. You and didn't even therefore try. and therefore it's not worth putting into a vote and then making it, passing it as a bill and to be signed by the president para maging batas. Make Walang people ganun. accountable para mag-work. Right, yeah. Ay. Anyways, hello to Marvelous May. Okay, and hello, nakita na natin yan. Hello to Edgar Quison, Bon Ani. Bani. Yeah. Yeah. Bon Ani. Ibig Yay. sabihin po niyan, Happy good New year. Yeah, Happy New Year. Yeah. Happy New Bon Year. Ani. Happy New Year to you too, Edgar Quison. And Michelle Prestin Ortega, magandang gabi din po sa inyo. Pakishare lamang po itong ating munting usapin. Medyo nawala si Mr. Nacario. Si Chairman Yeah. nawala. Yeah, kasi yung connection niya talagang nahirap siya, no? Sana naman makabalik siya. Balik siya. Yeah. Okay. So tignan natin yung susunod. So I think we're done looking into Mr. Teodoro. Oh, okay. Okay, I'm gonna flash him on screen right now. Okay. Oh my goodness. Okay. Yes. You're welcome to throw as much tomatoes as you want. My word. Mr. Trillanes. Mr. My Trillanes. goodness. What? Yeah. What do we What do we do with you? So nasa senatorial slate po siya ni Ginang Robredo at tumatakbo siya under the Liberal Party. Well, Okay. kayo na po ang bahala. I mean, you know what he's capable of, na nag-senator na rin siya. So ask Yes. yourselves, is Yeah. he deserving a second, is he Yeah. deserving to go back to the, being a senator? I don't know. Yeah. For me, There is I don't think so. No, well, I share your enthusiasm. Actually, if I may share a little bit of a story about Trillanes. Once upon a time, nung bagong senador pa lamang yan, nagpunta siya rito sa Canada, and in fact, we interviewed him sa Tinig Pinoy. In fact, merong kaming video clip na he was greeting our listeners, and then he was congratulating Tinig Pinoy for doing a good job of entertaining and providing as much information to our kababayans all over the world. I have removed that video since then. It's so medyo okay ako nun kasi napaka magalang siya, pero yung mga ginawa niya recently parang hindi This is the same kaaya-aya. person. Oo, hindi This is the same kaaya-aya. person. Parang ibang tao talaga na hindi yun yung parang ito ba yung nakilala namin, no? Ito ba yung nakausap namin, no? In interview namin, no? Ganun. Yeah. Like Parang totally. mahirap i-reconcile, kuya? Yeah, alam mo meron akong hinahanap na rito bago tayo mapalayo. Merong ipinadala si chairman, and I want to share this with you. Sandali lamang po. Asan ba yung pinadala ni chairman na yan? Sandali lang, Dina. Yeah, sure. At tignan natin kung ano ito. Palagay ko medyo pakikinabangan natin to sa ating kwentuhan. Kung makikita ko. Yan.
Right? Sa TalakBayan tayo ngayon. Right? Okay, andito. Great. I can share this on screen All right, and let's let's see. together. Ito pala eh. Pwede ko palang i-open dito. Yun. Ayaw mag-open. Yeah, open mo na lang dyan. Yun. Na-open na. So, tingnan natin. share ko dito sa screen ko. Here we go. Yan. Okay. So, ito po yung ranking na ipinadala actually sa akin ni Mr. Man Nacario ditong ilang araw na nakaraan. At lumalabas po, according dito sa survey nito, ang senatorial preferences ng mga respondent doon sa nasabing ano. Mostly po ito'y galing sa News 5, yung bilang Pilipino, yung one Okay. I can ano see. to, parang media. It's more media survey than anything. So, pero kasama din po yan sa findings ng Pulse Asia. So, scientific din po. Yeah, okay. Okay. So So, we have Yeah, we have Alan Peter Cayetano sa number 1 rank. Okay, which is a total surprise to me. Kasi doon po sa listahang akala ko hindi siya tumakbo, Senator. I know, wala siya So, sa listahan. So how come I know. Yeah, nakapagtataka talaga. But if this is indeed legitimate, then I guess this is the reason, or this could be a potential reason why some people, particularly PDP Laban, is trying I see. to Get it. share mo nga. Extend the COC. Yeah, mag-extend ng COC. Yung pong COMELEC kasi merong di ba, filing ng COC or candidate certificate of candidacy ng bawat politiko na gusto tumakbo. Yeah. Yan po, natapos na po yung filing niyan nung Tapos pang-Nobyembre. Pinapa-extend nila. Yeah, so parang lumalabas po according to some news reports recently, mukhang yung PDP Laban po na ang presidente ay si Mr. Duterte, parang they are trying to move for the extension of the COC filings. Oh my which word. in my mind is a subversion actually of already what is supposed to be the electoral process sa That's bansa. misleading. Kung hindi siya kasama, bakit nandiyan sa survey? Kung hindi I know. Kasi yung listahan natin ng mga senatoriables na nire-review natin, Dina, ay galing sa website ng COMELEC. Okay? At wala doon sa website ng COMELEC, sa listing nila, of course, yung listing nila na yon ay hindi pa official nung kinuha ko yon. Temporary pa. But that was until last week of, third week of December, wala pa rin silang final na listahan ng mga kumakandidato, both sa local at saka sa national position. At wala po doon sa mga kandidato sa pagka-senador ang pangalan ni Alan Peter Cayetano. Maalala po natin, si Mr. Cayetano po ay sa kasalukuyan isang congressman ng Taguig. Okay, ng Taguig po. Siya po ay naging senador. Siya po ay tumakbo bilang vice-presidente ni Mr. Duterte noong 2016 at hindi siya pinalad. In fact, malayo po siya doon sa mga leading. Di ba so, ngayon sila Bongbong na tumakbo? Vice President Bongbong siya. Yeah, yun. Magkakalaban yan. Si Bongbong, si Robredo, si Escudero, Robredo? Yeah, si Robredo, si Trillanes. Yeah, yun sila. At of course, alam natin na ang nagwagi daw ay si Mrs. Robredo. At pangalawa lamang si BBM. Pumangatlo si Escudero. Kaya pala, there's a joke about sa bilangan ng election, huwag kayong matulog, ha? nangyari din din sa Amerika, natulog. Pagkagising, iba na yung leading. My word. So, balikan natin itong listahan na ito na resulta ng survey. Cayetano, how can it be?
So si Cayetano lumalabas na number 1. Sa position na 2 to 3 ay si broadcaster Rafi Tulfo at saka si dating senador at ngayon ay Congresswoman Lauren Legarda. Tapos sinusundan niya ni Chus Escudero, ni Mark Villar, ni Subiri, ni Jejo Marbinay, Villanueva, Gatchalian. So lumalabas itong survey na ito ay hindi ganun ka-current kasi nandito pa si Duterte. Yeah, okay? Kasi wala na, nag-withdraw na si Duterte sa bilang bakit nandiyan pa rin yung kandidato. pangalan? Andiyan pa rin siya. So, eto si Robin Padilla, si Ontiveros, si Estrada, si Ercito. Ito yung gusto kong i-impress sa ating mga kababayan, Dina. We have been talking about, do we really want to see a progressive Senate? Do we want a Senate that would be a thinking Senate, a fair Senate, a Senate that would undertake motions contributory to the development of the country. Correct. Hindi divisive, hindi anti-executive. It's pro-people, hindi anti-people. It's pro-reform, hindi anti-reform. Yun po ang gusto natin. Ang tanong ko, sa listahang nakikita natin ngayon, matatamo ba natin yung ating gustong mangyari? I say no. Because these are mostly traditional politicians. Yung tinatawag puntrapo. I mean, what is the sense of having Jejo Marbinay as a senator of the Republic? Okay, what is the sense of having Ontiveros, who has done nothing to improve the lives of Filipinos, other than protecting the people she is allied with? Why do we have to put into the Senate si Jingo Estrada, who has been convicted? Hindi siya convicted pala. Ikinulong lang pala siya. Kasi kung convicted ka, hindi ka pwede tumakbo, sa national election. So hindi po siya convicted. Let me correct myself. Pero siya po ay nakulong at ng ilang buwan, matagal na panahon din, dahil sa naakusahan po siya na kasama ng mga nakinabang doon sa policy scam. Pork barrel. O yung pork barrel po. Yeah. At alam naman din natin na wala naman din siyang masyadong naging kontribusyon sa ikauunlad ng bansa. Siya po ay na-elect dahil sa name recall kasi Estrada So bakit natin ilalagay yung ganyang mga gustong tumakbo bilang senador muli? Saka pag-isipan nating mabuti, kuya, kailangan yung senator na iboboto natin aliado ng UNITEAM. You know why? Kasi kung hindi niya kaalyado, merong danger or may concern ako na pwede nilang i-impeach ang president, pwede nilang, you know what? Kasi sila yung legislative, di ba? Right. Well, pero ako, sa akin, Dina, hindi importante na alyado sila nung magiging executive. True. Sa akin, mas importante na yung ilalagay natin dyan na senador ay fair-minded. Yung independent, independent-minded. Tinitignan niya kung anong makabubuti sa bansa. Correct. Okay? Yeah. Hindi yung makabubuti sa kanyang mga allies, hindi yung makabubuti sa kanyang bulsa, o tsaka sa pamilya. Hindi ganun dapat. Dapat po ang pangunahing requirement natin, well, that's how I see things, yung ilalagay kong senador dyan ay makatutulong dapat sa ikauunlad ng bansa. Okay? Hindi yung mag-o-oppose for the sake of opposing. Hindi yung mag-o-oppose dahil maapektuhan yung negosyo ng pamilya o kaya ng mga alyados niya. Yung mga ganung bagay po. Gusto natin yung senador na merong tamang kaisipan, na hindi mapag-imbot, na hindi magnanakaw, hindi pagnanasaan yung mga bagay na hindi kanya. Okay? So, yan po ba ay po pwede natin i-apply sa mga pangalang nakikita natin ngayon sa screen? Pwede ba natin sabihin na ganyan si Escudero, na ganyan si Subiri? Huwag na nating pag-usapan si Binay kasi alam po natin kung ano nangyari kay Mr. Binay. Isinuka na yan ng botante dahil nga sa mga na-discovering anomalya. So,
meron bang magagawa yung katulad halimbawa ni Joel Villanueva na nandiyan dyan lamang dahil sa clout nung religion na Yeah. dala-dala ng kanyang ama na merong sa ngayon ay supposed to be ito dati-dating executive ito ng TESDA if you're aware, Oh. Dina. And then nagkaroon ng finding ang ombudsman nun na he was administratively charged and was proven to be guilty. And then merong kasama yung ano na yon, yung findings na yon ng recommendation that he will be banned for life to ever holding public office. But unfortunately, the senators, kasi yung senator ang mag-i-implement ng ganun did not do anything. Kaya siya ay nanatiling senador at ngayon ay tumatakbo muli bilang senador. Wow. Meron po ba siyang karapatan na maupo dyan? Okay, si Win Gatchalian, well, Mr. Gatchalian has a solid reputation, has a solid background. Okay, and I think he's one that deserves the support. Si Robin Padilla, ano ba napatunayan halimbawa ni Binoy, better known as a action star sa ating movie world sa Pilipinas. Siya po ba ay merong sapat na kaalaman, kakayahan upang maglingkod ng parehas sa bansa at sa Pilipino? Okay, bukod sa pagiging popular bilang isang movie actor. Yeah. Si Risa Hontiveros, siya po ba ay po pwede nating pagkatiwalaan? Meron din pong nakadawit na kaso kay ngayon, Hontiveros. Okay? So, siya po ba ay po pwede pa nating pagkatiwalaan upang ihalal muli bilang senador? Tanong po yan sa inyo kung gusto ninyong alamin kung siya ay karapat-dapat na iluklok muli. Si Jingo Estrada, pagkakatiwalaan po ba natin siyang muli? Na sa palagay ba ninyo ay karapat-dapat din siyang iluklok muli sa Senado? Yan po ang mga katanungang nais naming itanong sa inyo kaakibat nitong nakikita nating listahan kasi lumalabas po sa kasalukuyan until recently, and this was done I think in mid-December, ay siyang nangunguna sa mga senatorial balls. So kung ito rin po ang magiging mukha, if this will be the face of the Senate in 2022 onwards, kasi 6 na taon po maglilingkod dyan. So kung yan po ay hindi dapat nandiyan, 6 na taon pong muli tayong magdurusa. Kasi po, wala naman silang buting dadalhin para sa bansa. So pag-isipan po ninyo, the decision is yours eventually, dahil tayo po ay individual na may karapatang bumoto. Kayo pong mga kababayan namin nandirito sa ibang bansa, ang boto po natin, sana kayo nag-register, because I am registered. Sana kayo registered kayo to vote. Kung hindi naman po, kahit papano, dapat iparinig ninyo ang inyong tinig. Iparating po ninyo sa mga taong nasa Pilipinas. Doon po sa mga buwan-buwan ay pinadadalhan natin ang ating kinikita na dapat mag-isip sila kung sino ang kanilang iboboto. Huwag po yung pangalan lamang. The name recall itself. Huwag yung popular lamang. Huwag yung matamis lang magsalita. Huwag po yung naalala natin na ginawa niya na naging bida siya sa pelikula. Kaya natin siya naalala at iniisip natin, if he's good in the movies, then he should be good in the Senate. Well, that is a fallacy. Yes, Hindi po mangyayari yan. Okay? So pag-isipan po natin mabuti. Sa pananaw ko, marami dito sa mga pangalang nakikita ko, walang karapatang iluklok muli sa Senado. I don't know with you. So, I don't know with you, Donna. Yeah. So dapat tumingin tayo sa iba pang mga kandidato. Yeah. Hindi lang ito kung wala diyan, hanapin po natin yung mga kandidato na tumatakbo na pag-aralan natin mabuti. Lahat sila. Yeah. Mas mabuti po yung kahit papano ay meron tayong dagdag kaalaman at yan po ang isa sa mga dinanasahan natin dito. Yung bang kahit papano makilala natin, maybe hindi lubusan kasi hindi naman available sa atin lahat ng impormasyon, pero sa atin po, sa ating mga pananaliksik, lumalabas yung mga taong halimbawa katulad nito ay parang
you know, gusto na nating iwasan. Okay? And I'm glad that his name is not one of those among the preferred senators recently. Oh, yan. So, si Mr. Tulpo, okay, palagay ko pag-usapan na natin to next Sunday na, Dina. Yeah. Kasi Oo. dumating na tayo sa puntong past 10 na, and therefore we can say we have so far covered Worked quite a few. enough grounds. Yeah. So, Quite a few. okay. Sana po ngayong nakaraang 60 minuto ay nakapagbigay kami ng kahit konting kaalaman, dagdag kaalaman po sa ating lahat upang ma-appreciate natin yung political development sa ating bansa. Hindi lamang po basta't politika ito. Ito po ay may kinalaman sa general well-being ng ating bansa and therefore ng bayang Pilipino at ng mga mamamayang Pilipino. Kunting ano lang po to, kunting contribution lang ito. Kami po ay walang ano rito, wala pong personal na intensyon. We don't want to impose upon anyone our views. This is simply our way of sharing what we have found out, what we have researched on, and our own personal investigation. So sana po ay nakapulutan ninyo kahit paano ng impormasyong magagamit ninyo pagdating sa puntong i-consider na ninyo kung sino at anong pangalan ang ititik ninyo. Actually, hindi na sinusulat ngayon, Dina, yung pangalan ng mga kandidato. Sinishade na lang. Sinishade na lang. Okay? So kung sino po ang inyong isi-shade doon sa balot ang inyong tatanggapin. And with that, I would like to ask Dina to share with us words of wisdom before we say our goodbyes. Dina? So, sa ating mga taga-subaybay ng Tinig Pinoy, sana po nakapagdulot kami ng konting kaalaman sa susunod nating election sa ating inang bayan at patuloy natin na pag-aralan ang mga kandidato na ating pipiliin. Piliin natin yung karapat-dapat at may malasakit, may kaalaman at tunay na gustong magsilbi para sa ating bayan. So from Snowy Waterloo, have a good evening or good morning sa inyo pong lahat. Happy New Year po. Okay, maraming salamat. Dina O'Brien, napakagandang usapan ngayong umagang ito. Sana po nakapulutan ninyo kahit konting aral ang ating tinalakay ngayong araw na ito, ika-2 ng buwan ng Enero, taong 2022. In other words, the second day of this new year. And of course, we'd like to thank Chairman Nacario, whom unfortunately has not been able to come back dahil po sa masamang internet connection niya. And therefore, we appreciate his contribution this morning. Sana po ganun din ang inyong naging pananaw. Ako po si Dante Castro, inyong kaibigan dito sa Talakbayan. Hanggang sa muli, mahal po namin kayo. Have a wonderful weekend, everyone. Bye-bye po. Bye po.